Ang video pong ito ay para mapaghandaan mo yung mga documents na kailangan sa Australian visa application mo. Magandang araw mga OFW, ako po si Tots, the Accidental OFW at layunin po ng channel natin na magbigay ng mga travel tips and advice kagaya po ng video ito sa ating mga OFW at sa kanilang pamilyang Pilipino. Ito po ay isa sa series of videos doon sa ating Australian visa application na sinundan po nung US at saka Schengen. So kung sa tingin nyo po ay kayo ay mas mag-a-apply ng US or Schengen visa, may mga videos na po tayo at inilagay po natin ito sa isang playlist para po makita nyo po yung pagkakasunod-sunod ng video. Pero kung may kakilala po tayo na mag-a-apply ng visa ng Australia or kung kayo mismo ay mag-a-apply ng visa at kayo ay magvi-visit sa Australia, ang una po natin gawin ay syempre, paki-like po natin ang video ito at i-share po natin sa ating mga kaibigan para po alam po nila na meron po tayong video na kagaya nito. So, ito na po yung kasunod sa video natin doon sa visa application, online visa application sa Australia. At ito po ay magpo-focus doon sa documents na kakailanganin na ihanda dahil sigurado po na kung merong ilan dito na hihingin din natin after natin isubmit yung online application natin. At yung pong mga document na ito ay nakabase doon sa mga i-declare mo doon sa iyong online visa application. Kaya huwag kang magtataka kung bakit meron kang ganitong documents na kinakailangan sa'yo or evidence na hinihingi ng visa halimbawang officer through an email or through your email account na bakit kailangan mo mag-submit ng ganitong documents dahil ito po ay naka-connect doon sa online application mo. Kaya para po maintindihan po natin lalo, mag-umpisa na po tayo. Unang-una po, ito po yung mga laging hinihingi, hindi po pumapaltos doon sa visa application ng lahat. Una-una ay yung travel document. Siyempre, kung i-click po natin yung note button, makikita po natin doon na ang hinihingi po nila ay yung passport natin. Pero hindi lang po valid passport yung kailangan. Kailangan po passport with 6-month validity. At ipinaliwanag na po natin ito sa iba pa nating video ano ba yung kahalagahan ng 6-month validity. Bakit hindi ka po pwedeng mag-apply ng US visa kung 2 months na lang yung validity ng passport mo, etc. So may iba po tayong video dito. Pangalawa po na kailangang hihingi nila ay yung photograph or passport size photo. Ito po yung 35mm by 45mm. Pero po, kung pupunta ka po sa local studio nyo, ay alam na po nila yung usually required size para sa Australian visa photo application. At doon din po, pinapaalala din po natin na kailangan po doon sa photo mo ay yung full face po ay exposed. So, siguro po dahil po sa security reasons or syempre immigration reasons, kailangan po makita ng Australian visa officer yung buong mukha mo dahil ano po yung point na mag-a-apply ka ng visa at paano kanila makikilala kung ibibigay mo ay isang photograph na nakatago yung mukha mo. So, it doesn't make sense. Pangatlo po na mandatory requirement ay yung evidence of planned tourism activities in Australia. So, ito po yung itinerary at lagi po nilang itinatanong to. Lagi po nilang itatanong yung purpose mo ng trip mo doon sa Australia. So, kahit sinabi mo na ikaw ay nag-a-apply ng tourist subclass 600 for tourism, for short study, etc., etc., kailangan po ipatunayan mo na totoo yung purpose mo at mapapatunayan mo ito doon sa itinerary mo. Siyempre sa itinerary po pwedeng ilagay mo doon yung hotel na pupuntahan mo, yung details ng hotel na pupuntahan mo, yung daily activities mo, kung ilang araw or ilang buwan or ilang linggo yung gusto mong i-apply na number of days, months or weeks na magstay ka sa Australia. Kailangan covered ito ng itinerary mo at kailangan consistent at makatotohanan yung iyong itinerary. At kung meron na po tayo na prepare at gusto po nating ipacheck sa akin, i-email na lang po natin doon po sa ating email address.
So yun po yung mga mahalagang mga documents na hindi po nagpapaltos na hinihingi sa atin. So pumunta na po tayo doon sa iba pang mga documents. Yung pangalawa po ay yung visa for country of residence and right to return. At inuna ko na po ito dahil para po sa mga OFW or para po dun sa mga permanent residents sa ibang bansa na wala sa Pilipinas at nag-apply sa ibang bansa ng Australian visa nila, hihingin po ito. Mandatory po ito kasi ito po ay para pong evidence of rootedness or that you will return to the country where you are working or where you are residing after your intent purpose. So para rin pong US or para rin pong Schengen visa application, kailangan po i-establish nyo po yung ating rootedness or yung strong ties po doon sa bansa na pinanggalingan natin. Pangatlo po ay yung Family Register and Composition Form. So, yung iba po, i-require ka na meron kang form na fill upan. Lalagay mo doon kung sino yung mga magulang mo, yung mga kapatid mo, etc. etc. para nasa database po nila. Tapos, pagka po kinlik natin yung note button, makikita po natin na ang hinihingi rin po nila dito is birth certificate. Siyempre, lalo-lalo na para patunayan mo yung iyong relationship doon sa magulang na i-declare mo. Siyempre, kailangan NSO certified yung claim mo na anak ka ni Mr. or Mr. and Mrs. X. So, kailangan po ay magbibigay ka ng patunay dito. Pang-apat, kailangan po evidence of written employment or self-employment. At ito po ay mahalaga dahil based on experience po na pagdaanan ko po na mag-apply ng Australian visa with an employer or an Australian visa as self-employed or meron po akong sariling business. So, anong mga documents yung kailangan mong patunayan dito? Kung ikaw po ay may employer, kailangan syempre po Certificate of Employment, yung contract, at saka yung employment visa. Doon sa mga kababayan natin sa Singapore na mag-a-apply ng Australian visa at kinakailangan ito, pati po yung letter ng Singapore na na-approve yung PASCO, sinama ko doon sa application dahil wala naman pong mawawala dahil consistent naman ito doon sa ating employment status doon sa Singapore. Kung kayo naman po ay mag-a-apply as self-employed individual or individual with business, tambakan nyo na po sila ng kung ano-anong permits, business registration forms, etc. etc. So ako, ibinigay ko sa kanila yung SEC, nung may SEC, yung DTI kung applicable at wala kang SEC, yung mayor's permit, fire permit, sanitary permit, barangay permit, etc. etc. Iniscan ko po ito ng malinaw tapos ipinadala ko sa kanila. At so far, na-establish ko naman na meron akong legitimate business. Yun naman po yung kailangan doon. Establish mo na meron kang legitimate business. Hindi naman nila kakalkalin yung mga details ng negosyo mo or kung ano-ano pa yung mga business activities mo. Basta establish mo sa kanila na kung i-declare mo na meron kang na ikaw ay self-employed at merong business, ay nag-exist talaga yung business mo at hindi mo ito inimbento. Pang-lima, at ito ay yung evidence of financial status and funding for visit. Ito na rin po yung requirement, ability to support self while traveling abroad natin doon sa iba pang mga visa application sa ibang bansa. At ano-ano yung mga pupwede mong i-provide dito sa Australian visa evidence requirement na ito. Siyempre yung bank statement mo, maghingi ka ng letter from the bank na nagsasabi na kailangan mo yung bank account mo para sa Australian visa application purpose. Tapos, kung gusto mo naman, kung meron kang time deposit, isama mo yung time deposit evidence mo or document mo. Or kung gusto mo na mas detailed, manghingi ka sa kanila ng transactional account mo in the last 3 months para makikita nila yung movement ng pera mo. Gayun din po, isa pang hinihingi rin nila or binigay nila na example doon sa note button nila pag pinindot mo doon sa katabi ng evidence
for financial status ay land titles or deeds. So, land title. So, another evidence or document na po pwede mong patunayan doon sa evidence of financial ability mo ay yung mga land titles and deeds. So, land title po pwedeng sa'yo na or pwedeng naka-mortgage or po pwedeng hindi pa siya paparti-partihan. Mag-submit ka ng extrajudicial settlement na nung apportionment ng property, halimbawa na isa ka doon sa mga pumipirma at marami pang iba. So, ang tip ko na lang dito sa requirement na ito ay mag-submit ka rin ng credit card statement kasi yung credit card po pwede siyang pampuno doon sa panggastos mo. Halimbawa, sinasabi mo sa sarili mo na kulang yung pera mo na cash, pero po pwede yung credit card at yung credit card po pwede siyang sumagot at good as cash siya when it comes to evidence or when it comes to document na nire-require ng Australian visa. So, natapos na tayo doon sa mga general requirements. May mga peculiar requirements na based doon sa circumstance ng tao. At syempre, dahil iba-iba po ito, siguro i-comment natin kung ano yung requirement na iyon na hiningi sa inyo. Kasi for me, personally, ang peculiar requirement na natanggap ko after 3 application ay yung exceptional reason for extended stay in Australia as visitor beyond 12 months. So, nagtaka ako bakit ako pinadalhan ng ganitong klase ng requirement. Ibibigyan ba nila ako ng 2-year visa or bibigyan ba nila ako ng ibang klaseng visa dahil based on your profession or based on your business or based on your skills and talents, etc. Pwede silang magbigay ng mga visa na ganito. Pero, dahil sa ito po yung ibinigay sa akin, kailangan ko i-comply, nagsulat na lang ako sa kanila na kung po pwede ba, bigyan nila ako ng 24-month visa instead of the 12-month multiple visa na lagi nilang ibinibigay sa akin. Isinet ko doon na syempre for convenience purposes na dahil yearly naman ako pupunta sa Australia, hindi na ako mag-a-apply ng bawat taon at nasatisfy naman po yun dahil binigyan pa rin nila ako ng 12-month na visa, kaya hindi lang nila pinansin. Siguro, based on system nila, ay kailangan paminsan-minsan magbigay sila ng mga peculiar requirement. Dahil ni-review ko naman po yung application form ko, hindi naman nila ako dapat bigyan ng mga ganung requirement. Pero dahil sa taon-taon akong pumupunta sa Sydney, sa Melbourne, sa kung saan part ng Australia, baka akala nila is meron akong intention to study longer or to be a business other than a business visitor, etc. So, i-comply na po lang po natin yun. Magsulat na lang tayo. Kung gusto nyo po ng sample na form doon sa ganong mga requirement, i-email nyo na lang po ako. At yun po muna yung mga documents na kailangan natin sa Australian visa application. Kung meron pa po tayong mga karagdagan, i-email na lang po natin sa daxofw@gmail.com. I-like din po natin ang video ito, mag-subscribe po tayo at i-click po natin yung bell notification icon sa tabi po na subscribe button para po alam po natin kung meron po tayong bagong video na ina-upload. Muli, marami pong salamat sa panonood. Ako po si Tots, the Accidental OFW. Padaliin po natin yung ating Australian visa application dahil usually mas reasonable at mas straightforward po ito kumpara doon sa other visa application. Kaya, umpisahan na po natin para po maka-visit po tayo sa napakagandang bansa po ng Australia. Yun lamang po at magandang buhay mga ka-OFW.